What's up guys? So dito ngayon tayo sa Ordineta. Dito tayo nagdasul. Merry Christmas! Simpang gabi pala ngayon. Nag-start na ang simpang gabi. Yeah. Alam ko tulog si baka dun. So malapit na tayo sa meeting place natin. So dalawang van po kami. Alright. Pre, laki na. Ano to alak natin pre? Hindi pre, pang display lang ito pre. Pang display mo yan? Teka. Nandito na kami sir. Lang na wala. Engineer! Welcome to my vlog! Ano? Yung sa atin ha. Delikado. Malaki. Tatanong ko nga kung mga fake news pwede na ibigay. Let's G! Let's go, let's G! Side trip, Pulinaw. Let's go! Hi guys! Nandito ko yung mga lola natin oh. Tumaway kayo mga lola. Mga lola oh. Oh, say hi to my channel. Gusto lola? Sila po ang kasama natin dito sa Pulinaw. Guys, yeah. Ito yung mga kasama natin, mga lola natin. Oh. Mga lola. Hindi naman siya kikita kung wala kayo. Hindi sila kikita. Guys, so dito kami sa lighthouse. Pabalik na po kami. Ciao, man! Ayan yung mga lakbay aral ng mga lola natin. Lakbay aral. Ano ba tayo? 15, 16? Magdagdag na lang ng Magdagdag na lang daw ng hindi sabaw. Pero may Coca-Cola product na doon. Minu ng Yes, sumayan kung bali dito. mamimili po kayo sir kung iced tea or Coca-Cola products po yung sa drinks po. Ay, Coca-Cola. Uy, ayos dito ah. Oh.
pagkain natin. So, tapos na po kami kumain. Ay, ito pala kami. Okay. Uy, welcome back to Philippines. Morning na yung mga lola lang. Alright, so guys, so kita na lang tayo ulit. Mamaya sa Dasul. Yo guys, so pasok muna tayo sa VIP room natin. Tour tayo sa mga gusto makakita dito sa Villa Estrella. Ito yung mga kwarto nilang VIP. Right guys. 2 tao. Tapos may extra bed. So may aircon. We have here CR. Oh, yung CR nila oh. Linis. Importante ito eh. Right, so walang TV lang yung itong nakuha naming kwarto. That's all.